Good morning mga ka-Berks. Once again, this is Ping Bihera, ang driver na vlogger pa. Ayan guys, kumusta kayo dyan? Ngayon ay araw ng linggo. Kumusta kayo dyan guys? Kumusta? Ako update ko lang kayo guys na I'm so excited today dahil may tugtog. I'm so excited dahil ngayon ang araw ng aking paglaya na paaga, napiyansahan. Ayan guys, napiyansahan ako. Kaya nag-prepare ako para sa aking mga gamit na dadalhin. Pauwi na ako ngayon. Update ko kayo guys. Meron akong sorpresa sa aking nanay ngayon. Update ko kayo. Ayan, stay tuned. Hi guys! Ayan. Good morning sa inyong lahat. Ngayon ay lalaya na ako. Uwi na ako sa amin. Ayan, salamat sa mga tao din nga nag-welcome sa ako. Thank you guys. Ayan, abangan nyo guys. Pauwi na ako sa aming bahay. Ayan, salamat. Ayan, si kuya, mag-hi ka kuya sa YouTube. Diri la. Ayan, si kuya nagbababay. YouTube din kuya. Ayan, nagbababay. YouTube kuya, shut up. Nanagparan. Ayan, nag-hi na akong driver. Ayan guys, abangan niya yung pagpasok natin sa bahay. Sa Qatar. Qatar man, yung katong balikat yan. Ayan guys, sa Pikinak sa balay. Diretso lang. Atod! Shut up! Dila. Hindi na kami guys. Sulod ako bag. Ulunan 10. Oh. Kapte ulunan. Ba daw? Magpupo. Ay, payo. Panto ka lang una. Salamat ah. Hi, Lin. Adto si nanay sa kusino. Ambat? Hindi daw niya ako kilala, guys. Hindi niya ako kilala. Sino daw siya? Ako lang naman ito, guys. Sino ba yan? Si Alma! Si Alma! Nano, kay ginawas na siya? Ada na nga ni. Sino Hindi niya talaga ako nakikila. Wala ka-cute na ito, ano? Maningning, sino yan eh? Sino man? Tintin, tanugi ya, tanugi. Ano, guys? Ya, tanugi. Uy. Kut na, pero di pa siya sa nakila kung sino. Tanggalon tato Kay na. iba naman ano eh. Sino kunin? Iba na kunin. kunin. Di manyuhan niya, di nagsumat. Naman, nakila ka na? Wala, di ako. Di ko nakila. Nano ko no ito? Wala. Tanggalan ko ng kalo. Ah, Yan, ah. kila na?
Di pagad. Takay pa mo ka! Ah, Di ka nakila? ay, iba ka naman. Ala! Nano, Vlogger na! ginawas ka na? Kay sino akon ah? Hindi, ambot siya im. Sino akon ah? Kaya ambot. Ah! Start with the letter P. Wala, tiparigo pa. Dirak niya kila. Sino ah? Ura, good sa kayo mo siya. Ah, wala ko kahimo. Kaklaro. Sino akbe? Yeah. Be, sino? Tanong, ito na, kitang pusong kapot ka na. Sino Bibiram. man RC? Sino? Ito pili nga baldi, butang ito biga. Parigo, atlet ko ko ha. Oh, at kami una. Ano? Sino na ah? Abting, o iba na. Tapos? Oh, Piyay na eh. oh nakila na. Ay. Nakilala. Kabira. Okay. Nano kay nahuli ka na. Nano kay gawas ka na. Gawas na, laya na. Pero lagad la. Wala ko dakta ginitin ko ang sing-sing. Anto kan Alma, may dara si Alma. Ang serious? Oo. Oh, pagkalo. Jesus. Hala. Nano, hay man dara. Guys, sabi doon, magmask daw ako. Kasi hindi pa talaga ako lalaya ngayon. Kaya naman, magmask muna si Ping Biyahera, guys. Baningning, Ang aking kuanin mo nanay. na. Na maganda. Ini nga, kanmuge. Hindi niya ako Ato dito. nakilala. So ngayon, kilala na ako. Tara na, sulod na tayo sa aming palasyo. Kinadi ka nga. Bago ko sa Tracy pa, wala pa kami panlimpya. Oo guys, hindi Kaya, nila alam. Ang marigsa alam kami. nila sa Tracy pa talaga ako lalabas. Pero napaaga ngayon. Dahil nga sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Yun. Ikaw pwede, ala na. Baningning. Tara, dito sunod. Gusto ko lang pasalamatan ang aking mga kaibigan dito sa Whitey World, ang mga nanonood sa aking mga videos. Thank you sa inyo guys, sa aking mga channel members. Thank you sa inyo mga langga. Thank you sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko. Babawi ako pag nakabalik ako. Mahina kasi ang net dito guys, kaya naman ako lubusan talaga nagpapasalamat sa inyong pagsuporta sa aking mga channel, sa aking mga videos na pinapalabas guys. Thank you so much. Sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel Ping Biyahera and hit the bell for new updates. Thank you.